So ayun po shoutout nga po pala kay Dexter Rosete, CJ Ronquillo, at Jello Diaz. Yo, welcome back to another Beatbox tutorial. And again, this is Simon. Ngayon, tuturo ko sa inyo ng mabilisan kung paano ginagawa yung liquid bass. Liquid bass, originated siya by Azel. So, yung sound na yun, naturo niya na rin. Kaso, English nga lang. Lalagay ko na lang yung link sa description sa baba kung gusto nyo ng English. Tapos, kung gusto nyo ng Tagalog, panoorin nyo tong sa akin. So, ayun, yung liquid bass, meron siyang tatlong mahalagang step. First step, gawin mo yung inward tongue roll. O yung, tapos yung, o kaya yung click roll. Wala ka pang ideya kung paano ginagawa yung inward tongue roll. Naturo ko na yung inward tongue roll na yan. Tapos ilalagay ko na lang yung link sa description sa baba. Tapos pag-aralan mo kung paano ginagawa yung inward tongue roll na yan. Kung alam mo na kung paano ginagawa yung inward tongue roll na yan, proceed ka na dito sa video na to. First step, kailangan mong gawin yung inward tongue roll. Second step, gawin mo yung inward tongue roll na yan kung saan mong napiling side. Pero yung dila mo, ipapalay mo din kung saan mong napiling side. Halimbawa, kaliwa, yung dila mo ipapapunta mo sa kaliwa. Kung kanan, sa kanan din. Second step yun. At yung third step, isara mo yung bibig mo. Pero, hindi mo isasara yung sa side kung saan mo siya napili. Halimbawa ako, ginagawa ko yung liquid bass sa kaliwa ko. Parang ganito yung itsura niya. Ayan. Nakasara yung bibig ko, pero yung sa napiling ko side, hindi. Kaya kung gagawin natin yung inward tongue roll ng nakapatagilid yung dila natin, tapos nakasara yung bibig, ganito yung magiging sound. So, ayan, liquid bass. So, ganyan lang po kadala kung paano ginagawa yung liquid bass na yan. Kung meron kayong natutunan sa beatbox tutorial na to, huwag nyo kalimutan mag-subscribe, like, share, comment kung meron kayong katanungan. Wala nang edit. Bye-bye!